Taker, tsaka pagsakan kasama si Francis at tsaka si Cloud9. Sulit na sulit. Sana bilhin niya ako pa rin kalokohan. Oh, not counting yun ha. So nakakailan na tayo. Isa. Nakakaisa na tayo. Ano next song natin? Oh, sige, sige. Yung itong next song namin, nakikiusap lang po ako, kung meron po tayo mga below 18, kung pwede po takpan niyo muna yung mga tenga niyo kasi may dalawang bad words dito. Dalawa lang naman, dalawa lang. Yung mga above 18 na nagtatakot ng tenga, huwag kayong magpanggap ha kasi matanda na kayo, ayos lang yan. Tsaka hindi paborito ng nanay ko na kanta, kaya ayos lang kakantay pa rin natin ito kahit medyo. Okay, tayo po nito ay ay sigurado estado sa akin. Ano man ang iyong ginagawa na pagtago sa akin ay sigurado